So, dadako na po tayo sa ating pagme-makeup. Kung nakikita nyo po, ayan, ganito na po talaga yung mukha ko. Linis na po ako ng aking face. Mukha lang pong hindi. Let's start! Ano bang simulan ko? Gagamitin ko pong salamin ay ito. So, ayun na nga guys, dahil medyo papanahon na tayo ng mga party-party, Christmas party, Halloween party, year-end party. I will make a makeup look na wearable sa mga ganun klaseng events. Gamit ang aking dalawang main product this evening. Pagpasensyahan, wala po akong autofocus. Kasi po, I'm only using my smartphone. Yan po. So, sana nababasa nyo. I will start my makeup using this Maybelline Baby Skin Poreless Primer. Pore Eraser. Ayan, pang-prime po ng ating face. Hirap pala mag-vlog. Kakainis naman dyan. Kailangan maging magdaldal. Ngayon ko lang po talaga gagawin ng aking makeup in front of the camera. So, hindi po ako sanay. Lagay-lagay lang po tayo. Let's prime our face. Feel the love and care for our face. Ganon. Dapat kasi, tayong mga babae, feel natin ang essence ng ating pagkababae. And we love our own. Hindi tayo nakikinig sa mga kalalakihang. Ang gusto lang ay kaseksihan at kagandahan na hindi nila nakikita na every single woman is beautiful. Okay na ang aking face. Nakapaglagay na ako na primer and we will move on sa ating next step. Napakahalagang i-prime ng ating face and kanina nakapaglagay na ako ng moisturizer. Ang moisturizer ko is the Myra E moisturizer to hydrate my face. Next step natin ay ang atin ng foundation. At ang ating foundation gagamitin ay, syempre hindi ito. Ito. Titingnan natin kung ka-shade na ka-shade ko nga ba siya, guys. Kayo ba, guys? Ano bang bet nyo kapag kayo ay gumagora sa mga party-party? Gusto nyo ba, pakabog din kayo or kayong nangangabog ng mga itsura ng mga kasama nyo? Diba? Kasi ako gusto ko kabog man sila, pero kabog din ako. Kaya ako silang sabayan, di man ako sexy, diba? Daanin na lang natin sa makeup skills. Tawag dito? Dadaanin ko na sa aking makeup skills ang aking pagkukulang sa kaseksihan. The Maybelline Fit Me The Maybelline Matte Poreless Foundation is my first love, guys. Ito talaga first love ko pagdating sa foundation. And aminin ko na wala pa akong pang try ng iba pang foundation para sa aking face. So, thankful talaga ako sa seller na nakilala ko, which is si Miss Ellen nga, na nagkakaroon ako ng chance na makabili ng authentic makeup products with a lesser price because I'm a student, you know that, guys, sa mga nakasubaybay na.
sa channel ko. Pero sa mga hindi pa, I'm only a second year college student, guys. Nag-aaral ako ng social studies. Magti-teacher ako. Ang ituturo ko ay araling panlipunan. And, ayan, nakikita nyo, nilalagyan ko din ng aking leeg kasi I have rashes nga, guys. At saka, importanteng nilalagyan talaga ang ating leeg, lalo kung tawag dito. Ang ating pupuntahan ay importanteng nilalagyan ng ating leeg, lalo kung ang mga aurahan natin ay off-shoulders. Cause, syempre sa picture, guys, yung, hello, skin tone, kulay. We will use the Nichido Final Powder. Ayan, the Nichido Final Powder in the shade of Ivory Glow. Ayan. I will use this brush without a number because it's just a fake makeup brush. Fake kabuki brush. Fake kabuki brush, guys. Siyempre, hindi ko may iwas na mga bashers. Wow, bashers! Kapag dumami ng aking followers, subscribers pala. Pag dumami ng aking subscribers at sinabi nilang, ay, hindi siya marunong mag-makeup, ay, hindi siya bahala kayo dyan. Please, comment down below if may mali and kung nagustuhan nyo or kahit ano, tatanggapin ko, mag-comment lang po kayo. For my kilay, ang gagamitin ko ay itong paubos na Nichido pencil for eyebrows. Ayan. Paubos na siya, guys. So, paubos na. Baka may gusto mag-sponsor dyan. Shout out po. Ayan. Itong dalawang to ang aking gagamitin. Ayan. Nakikita nyo darker shade to. Ito ay lighter shade. Because I want to make a transition of color dito. Siyempre, sa pagkikilay, naniniwala ako sa rules na dapat pa-fade ang ating kilay. Dito is faded to dark. Yan. Mahilig akong mag-start ng aking kilay sa dulo. Yan, shape ko siya sa dulo. Guys, tapos na tayo sa ating pagkikilay. And, next step naman natin yung ating nose line. Kasama naman pagkukontour ng face. Ang pagbablog parang madali kapag nanonood ka lang sa mga vloggers, sa mga makeup gurus, ganyan. Pero ang hirap mag-multitask. Ramdam ko. Kasi nung una akong nag-vlog, nakita nyo naman, nung first vlog ko is parang kaemehan lang na hindi naman catchy para sa inyo. Pero nilakasan ko na yung loob ko. Kasi in the near future,
magiging teacher ako, harap ako sa mas maraming tao ng personal, and by making videos like this and talking to you guys, alam kong may nade-develop na akong skills sa sarili ko. Next is I will use this to create a line for my nose line. Ang galing, no? Talino, no? Then, na-develop ko din na skills dito is to humor. Humor. Humor.
nagustuhan niyo po yung pag-makeup ko ngayon. Di man po ko ganun ka-pro, but I hope na makatulong para sa mga girls na may low budget lang, hindi kayang gabi-gabi nagpapaayos, hindi kayang gabi-gabi may 500 pesos bago lumabas or bago makipag-meet or makipag-party sa mga girlfriends din nila, sa mga evening night outs nila, and sa mga darating ding Christmas parties, lalo sa trabaho, sa schools, sa kung saan man po kayo magki-Christmas party. Ganyan. Kung meron kayong sariling Christmas party ng pamilya at kabonggahan naman yon, wala kayong 100 pesos o higit pa pambayad ng magbe-makeup sa inyo, kayang-kaya nyo naman po yan. Please, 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 subscribe to my channel and click nyo yung ring button sa baba para lagi kayong updated sa next videos na gagawin ko. It's either spoken word poetry, unboxing, makeup tutorial. Sana po nagustuhan niyo yung makeup look ko. And that's all. Thank you!